Guys, nandito kami ngayon sa Abensa Dental Clinic. Welcome back to my channel. It's Pangasinan naman yan. Guys, nandito kami ngayon sa Abensa Dental Clinic. So, nagpalinis ako guys kasi burok na yung ngipin niya. Hindi, ang ganda oh. Papalinis din siya guys. Papalinis ko eh. So ako linis tsaka pasta. Kulang pa nga eh. Kasi din daw papalinis guys. So, video natin siya mamaya. Kahit hindi ka maganda, basta pag umiti ka, magandang ngiti. Maganda ka? Ano? Kahit pangit ka o hindi ka maganda, basta pag ngiti mo yung ngipin mo maganda. Maganda ka na din. Di ba? Sana all. Pag ngiti mo, bulok-bulok ngipin mo, wag na. Bakit? Malalasahan mo ba yan? Pangit kaya pag mga pangit kaya tingnan pag ang ngipin mo eh ano, yung may itim-itim. Ay, nagkaroon ng awang. Ganun talaga. Dapat magde-dental floss ka. Ganun yung ginagamit ni Ate Bill. Ako hindi ako maano. Oo, kasi para hindi magkadumi. So, ayan guys, kulang pa yun sa akin. Dapat dalawa pa ako magpapasta. Ay, siya din magpapalinis. Pareho kayo? Dumi na naman siya. Palagyan mo ito ng pustiso para hindi masira yung Oo, para hindi masira yung posisyon ng mga ngipin mo. Kasi, Bulok. Bulok na yung pina. hindi. Gandang ngipin mo, karaso. Napingasan. Kahit pala, may ano dito. Ano yan? Ano yan? Ram? So, yan guys, si partner. Yan, papalinis siya. Dental Abensa. Dental Abensa. So, ayan guys, dito lang yan sa GMA. Guys, sa Dental Abensa. Look. Hindi wow. Bagong linis yan. Gaya-gaya nagpalinis din. Alam mo. Ayan, tapos na kami magpalinis guys. Ayan guys, tapos na kami magpalinis. Thank you sa Dental Clinic. Thank you din. Thank you, Doc. Thank you po. Salamat po. Balik uli kami again.